kayo. Pakilagay mo nga yung 111 sa English, sa Good News Bible. Yung Biblia pinagtulungang i-translate ng Katoliko at ng Protestante. Pakinggan niyo po. The Lord said to my Lord, sit here at my right side until I put your enemies under your feet. Tayo, sinasabi dito ni David, the Lord said to my Lord. Dalawang Lord. Tawag niya Lord. Kung sabi mo kay David, ba't hindi mo tinawag na Yahweh o Yahoo? Gusto niya Lord, ano pakialam mo? Yun na nakasulat mo. Oh. Sabi naman ng iba, Yahweh naman daw. Lagay mo, hindi yung may Yahweh. Sinabi ni Yahweh, sa hari ko't Panginoon, maupo ka sa kanan ko. Nung i-translate po ng Katoliko at Protestante ang Biblia, pinalitan nila yung Lord ng Yahweh. Bakit Yahweh? Kung babasahin mo naman, yung translation ng Jehovah's Witnesses, ang inilagay naman, Jehovah. Tanungin ko kayo, sino mas learned? Sino mas matalino? Yung bisita natin o lahat ng paring Katoliko, lahat ng Protestante, lahat ng Jehovah's Witnesses, pagsamasamahin mo, bukod tangi, hindi nila alam lahat. Alam nitong ating bisita. Come on naman. Hindi naman ako nang hahamak ng kapwa. Kailangan ko lang naman pruweba eh. Kailangan pruweba. Dapat may patayan. When you sing, you begin with Do, Re, Mi. When you read, you begin with A, B, C. When ito, kayabangan lang yun, di totoo yun. Di totoo. There is no way of knowing now the exact pronunciation of that Hebrew word. What we can say now, ito. Alam niyo, tuturuan ko kayo ng sikreto ng Biblia, man. Sabi Jehovah's Witnesses, Jehovah raw pangalan ng Diyos. Sabi naman daw niya, Yohu. Ha? Sabi naman nung iba, Zeus. Sabi, kahit sino pa magsabi, kanya-kanya silang sabi. E tanong, ikaw ba anak ng Diyos? Kung tinatanggap mong anak ka ng Diyos, naglilingkod ka sa Diyos, tatawag ka sa Diyos, anong tatawag mo sa Kanya, Jehovah? Hindi. Anak ka, tawag mo sa Kanya, Ama namin nasa langit ka, Our Father, which art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done in earth as it is in heaven. Alam niyo to, ha? Give us this day our daily bread, and forgive us our debts as we forgive our debtors, and lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, and the power, and the glory forever. Sumatin po ang biyaya, awa at habag.
Sa magandang umaga po muli. Dito po sa Isaiah 52:3. For thus said YAHWH, ye have sold yourselves for naught, and ye shall be redeemed without money. For thus said the Master YAHWH, my people went down aforetime into Egypt to sojourn there, and the Assyrian oppressed them without cause. Now therefore, what have I here, said YAHWH, that my people is taken away for naught? They that rule over them make them howl, said YAHWH, and my name continually every day is blasphemed. Therefore my people shall know my name. Therefore they shall know in that day that I am he that speak, behold, it is I. So dito po maliwanag na talagang ang pangalang ibinigay ay YAHWH. Mali si Ginoong Olisaya Soriano. Meron niya po kung 7 milyon po yung napangaralan niya na sinasabi niya di umano na hindi mabibigkas. Yung 7 milyon na yun, nananatiling ngayon doon sa aral na hindi kayang bigkasin. O ang tanong po doon, yung bang 7 milyon na yun, nakakapanalangin ba? Nadala-dala yung pangalang YAHWH? YAHWH, di po ba? Hindi. Ganun po yun yung pangangaral, napakahalaga po niyan. Pero kung yung pangangaral na ginagawa mo ay laban doon sa nakasulat, wala rin po saysay. Ano po? Yung gigil na gigil siya na sinasabing hindi daw mabibigkas ng sinuman, maliw yun. Isang malaking kasinungalingan yun na hindi mabibigkas. Kasi magiging sinungaling ang Diyos kung sasabihin niyang hindi mabibigas yung pangalan niyang ibinigay sa kanyang bayan. Isang malaking kasinungalingan niya. At siyang pong pangalan niya ni YAHWH ay ibinigay doon sa nakitulad sa tao, doon sa pakikitulad niya sa tao. Dito po sa 17:11 of 1, and I am no more in the world, but these are in the world, pertaining sa kanyang mga alagad. And I come to you, said the Father, guard them in your name, which you have given me, so that they might be one as we are one. Gaya ng sinasabi nga niya doon sa 1:30. Ano sabi niya? Yun daw kanyang pangalan na ibinigay sa kanya. Ayan o. Guard them in your name, which you have given me. So, ang pangalan ho, nung nagkatawang tao, o nakitulad sa tao, ay YAHWH. Although nung siya ho ay kasama pa niya, yung kanyang mga alagad, YAHWH siya ay. Pero ang sabi nga niya dito, nung siya ay namamaalam na yan, guard them in your name which you have given me. 17:11 ng 1. Tingnan po natin, ikumpara natin yung iba't ibang version. Ayan isa pa ito sa Apostolic Bible Polyglot. Keep them in your name, the ones whom you have given to me. Ayan. Ito pa. Holy Father, keep them in thy name which thou hast given me. Keep them in thy name which thou hast given me. Yun daw pangalan na ibinigay mo sa akin. Ayan. Ito pa. Holy Father, keep them in your name which you have given to me. BBE CEB. Ito ho yung mga version na hindi nakita ni Ginoong Soriano. Ay palibasa nga ho yung nabulag na doon sa pananalapi. Ito. So, keep them saved by the power in the name that you have given me. Dito sa Darby. Holy Father, keep them in thy name which thou hast given me. Yung pangalan ng Ama, na ang pangalan niya ay YAHWH, ibinigay dun sa anak. Hindi alam mo yan. Maging saksi niyo ba? Hindi mo alam. So muli po, ito po yung pang-5 na serye kung ano po yung pangalan ng Ama. Muli po, maraming pong salamat. Ito po si Brad Emmanuel Umali. Salamat.